Hello at welcome na naman sa isang episode ng Investing Philippines. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa compound interest. So, meron akong previous video about sa compound interest na ito daw yung greatest wonder of the world or the eighth wonder of the world, sabi daw ni Einstein. Pero hindi ko talaga na-explain kung paano nag-compound interest ang ating pera kapag nag-invest. Yan, kung mapapansin nyo, itong YouTube channel na ito, dinuro uh, ko sa inyo yung iba't ibang klase ng mga investments na pwedeng paglagyan. Merong mutual funds, merong EDF, merong stocks, syempre, real estate, pinag-usapan na rin natin. And, syempre, merong businesses. Ngayon, sa lahat ng yan, sa lahat ng pwede nating pag-investan, kung mapapansin nyo, sa stocks ako in favor. Okay, dahil yun yung madalas kong pinag-uusapan. Ngayon, kung bakit ko naging, kung bakit ako naging in favor sa stocks, ay dahil sa compounding effect ng stocks. Okay? Siya yung pinakamalakas mag-compound, in my opinion. Okay? Sa opinion ko lang yun. Ngayon, dahil yan dito, i-explain ko sa inyo. Ngayon, ito ang normal compounding interest. Okay? naglagay ka ng pera, let's say, sabi natin, sa bangko, and yung pera na yan, nag-earn ng interest, di ba, per year or per month. Sabi na natin per year. So, nagko-compound yung pera mo sa pamamagitan ng yung interest na kinita mo, idadagdag doon sa ininvest mo or doon sa deposit mo. Ngayon, kapag nag-second interest na ang dumating or second year na mag kukuha uli ng interest dun sa dineposit mo. Kasama yung interest from previous year doon sa computation. Okay? So, by third year, dalawang interest na yung kasama. Yung first year na interest at saka yung second year na interest. Kaya lumalaki yung pera mo sa compound interest dahil nadadagdagan yung kinita as interest sinasama sa computation doon sa una mong investment. Okay? And kapag tumagal na panahon yan, isipin mo, 50 years ka nag-invest, maaga ka nag-start, 50 na interest yon, di ba? And every interest lumalaki. Kaya ganun kalaki and ganun ka-powerful ang compound interest. Ngayon, punta tayo. Mabalik tayo dun sa stocks. Kung bakit ang stocks sa tingin ko, ang pinakamaganda when it comes to compound interest. Ganito yon. Punta tayo doon sa unang part kung bakit nagbibigay ng magandang compound interest ang stocks. Ito yung dividends. Let's say for example, ganito ha. Merong isang company na nagbibigay ng dividends. Sabihin natin Meralco, okay? Nag-invest ka sa Meralco. Ngayon, ang Meralco, four times nagbibigay ng dividends sa isang taon. Okay? So, yung pera mo, kumikita four times sa isang taon as dividends. Ito yung pera na binibigay ng Meralco sa'yo. Diretso sa bank account mo in cash. Ngayon, ikaw na investor, pwede mong i-compound 'yung pera mo kapag 'yung dividends na pera na binigay ng Meralco sa iyo ay ipambibili mo uli ng share ng Meralco. Okay? By next year, kasama 'yung interest o 'yung dividend na kinita mo from previous year na pinambili mo ng share ng Meralco kapag dumating uli 'yung bigay ng dividends, mas malaki na 'yon dahil kasama 'yung dividends from previous year, pinambili mo ulit ng share, di ba? Ngayon, gawin mo to sa mabang panahon, nako, kahit huwag ka na magtrabaho, dahil kaya ka ng buhay ng dividends. Kung disiplinado ka sa paggawa ng ganung strategy, nakuha mo dividends, ibibili mo uli ng share. Ito yung ginagawa mo, nagko-compound ka. Ito yung una, by dividends. Okay? Ngayon yung pangalawang compounding effect na nakukuha mo kapag nag invest ka sa stocks. Ganito. Ito yung price appreciation ng stocks. Kapag ang isang company, lalo na yung mga magagandang company na magbigay ng dividends, like Meralco, nagtataas siya ng ano eh, nagtataas ng dividends na nare-receive mo per per, per bigay ng dividends eh, per schedule niya. So, kung ikaw na nag-religiously, yung dividends na binigay sa sa'yo ng company, pinambibili mo ulit ng share, and yung company maganda, tataas niya yung dividend, di ba? Doble ngayon nangyayari. Dumami yung share mo dahil pinambili mo yung perang na-receive mo na dividends ng share ng same company, and yung company naman ito, nagtataas ng dividend, pangalawang compounding yon Di ba? And kapag tumaas ang dividends, anong mangyayari? Ang mangyayari niyan, yung ibang investor bibili ng stock noong company na yon Dahil maganda pala siya. Napapansin nila, tumataas yung dividends, tumataas yung passive income nila. So, napapansin ng mga investors yan, bibili ngayon sila noong share ng stock na yun. And ano mangyayari pag maraming bumili? Tataas yung stock price. So, kung kung mapapansin nyo, ang daming compounding effect na magiging pabor sa'yo. Merong dividends, merong stock price, nag-appreciate or dumadagdag, tumataas yung presyo ng stocks, and yung pagtaas ng dividends na gini-give out. Ang dami, di ba? Yun, bakit, bakit ganun? Ba't kayang magtaas ng dividends ng isang company? Well, ganito lang yun. Kapag ang isang company ay nagkumita within the year, okay? Yung binigay niyang dividend sa'yo, yun yung extra, we. Okay? Extra yon sa lahat ng kinita niya. Ito yung safe na ibigay sa mga shareholders. Ngayon, yung talagang kinita ng company is natira doon sa company. And, merong compounding machine na nangyayari sa isang company ang business naman kasi ay isang compounding machine. Kapag kumita siya ng pera, pwede niyang gamitin yung kinita niya para mag-expand, di ba? Kung meron kang isang store na kumikita, mag-ipon ka lang ng konti, sabihin natin, one year, meron ka na uli pang bilhin ng isang store, so dalawa na. Ngayon, kada store, kung mag-iipon ng one year, makakabili siya ng isang store each, by third year, meron na siyang apat, and then magdodoble na magdodoble na magdodoble, di ba? So ang business, ganun din. Yung binigay niya sa yung dividends is extra lang, okay? Yung pera, yung yung talagang compounding machine ay naiwan doon sa business. Gagamitin nila para mag-expand. And ultimately, by next year, dadami na naman yung kita niya tataasan niya ngayon yung dividends dahil mas mataas na yung extra na pera na safe ibigay sa inyo, di ba? As dividends. So, napapansin niyo kung bakit favorite ko or bakit pabor ako na ang lahat ng tao mag-start na mag-invest sa stocks dahil ang stocks ay mayroong pinakamagandang way para gamitin yung compound interest. Okay? Pero syempre, hindi naman lahat ng stocks eh ganun kaganda. Okay? Kahit na sinasabi ko yung company ng Meralco as an example, hindi siya recommendation. Okay? Na kailangan nyo pa rin matuto mag-analyze ng mga companies kung maganda nga ba siyang pag-investan o hindi. Okay? I-treat nyo lang itong mga video na ito as information. Hindi siya recommendation na kung anong saan kayo mag-invest. Kailangan nyo pa rin talagang matuto. And kung gusto nyo matuto, uh, pwede nyo i-visit yung website sa howtoinvestforbeginners.com So, yan lang po muna tayo ngayon. And this is Wayne. And thanks for watching.